guys, good morning. And today, ang video na gagawin natin is about remedy kung paano natin masusolusyonan yung mga simpleng ubo or sipon na naranasan natin ngayon sa panahon ng pandemic. So, bago pa man to sumikat, itong recipe na to, ginagamit na talaga namin and ginagamit na sa amin to ng lola namin, ng nanay namin. Tapos ang ginagawa pa nga is pinapahamugan pa sa madaling araw or sa hapon bago sa amin ipainom. So, ito yung sikat na sikat ngayong snow bear and then calamansi na pinapainom dahil sobra-sobra talaga siyang effective and napakasuting niya sa lalamunan and even sa breathing natin kapag tayo ay may sipon o ubo. And one more thing pa pala, naalala ko nun, sa recipe na ginagawa sa amin, nilalagyan pa ng oregano. Ayun, mas maganda and mas effective siya kung lalagyan siya ng oregano. Although wala pa talaga siyang scientific basis na nakakagaling ang oregano. Pero, base sa naranasan namin and sa paggamit namin, okay na okay siya pag sinasamahan nga pala ng oregano. So, tara, gawin na natin. So, ang pangunahing kailangan natin is yung snow bear. 6 hanggang 8 piraso. So, ayan. 10 piraso o 15 pirasong calamansi. Depende sa inyo kung ilan kayong iinom. Kasi sa amin, dalawang kutsara kami. Umaga, tanghali, hapon. So, hiwain lang natin lahat ng calamansi. Ayan. Ito, magkadikit pa, may forever. Pero kayo wala. Char. Charing lang. Yan. So, depende pa rin to sa kung ilan ang gagamitin ninyong calamansi. Dahil may calamansi na hindi talaga makatas. At meron namang calamansing makatas. At syempre, sobrang asin. Ayan, kung hindi masyadong makatas yung calamansi na gagamitin ninyo, mas magandang mas marami. Kasi yan yung magpapa-trigger doon sa mucus na meron tayo sa ating mga lalamunan or sa ating mga dibdib. Yan din yung magpapalabas na mga plema sa atin. And then, pinaprovide naman ng snow bear is yung magaan na paghinga natin. Diba, kilalang snow bear bilang pampatanggal ng hilo. Halimbawa, nahihilo ka, ganyan. And then, pampatanggal ng umay. And then, pampatanggal syempre ng mga bara-bara sa ilong. At saka pag kumakain din ako ng snow bear na candy na yan, sobrang nakakagaan sa pakiramdam. Ang sarap-sarap ng paghinga, ang lamig-lamig sa dibdib. Yan yung dahilan kung bakit kailangan din natin siyang haluan. Isa pa, wala kaming available na oregano ngayon. Medyo natuyo siya, kaya hindi ako makakapaglagay sa recipe na to. Pero, nasa sa inyo kung gusto nyo lagyan. Mas mainam yun lalo na sa mga bata. May mga babies dyan. Maganda na haluan ninyo ng oregano. Ayan. Kasi, maraming mga matatanda. Kakaalam talaga na maganda yung oregano dito sa recipe na to. Yun lang, di ako makapaglagay kasi tuyo yung oregano namin. So, ayan. Pagkatapos natin makuha yung patas na calamansi, pwede na tayo magturog ng snow bear. Kailangan durog na durog siya. So, sa case ko, sa candy na meron kami, parang medyo moist yung candy na nabili ko. Parang ang hirap niyang dikdikin. Pero, mas magandang mas pinuhin nyo na para mabilis siyang matunaw dun sa calamansi juice na in-squeeze natin. So, ayan. Ganyan lang. So, ayan. Tatanggalin lang natin yung mga buto ng calamansi. And then, pag natanggal na natin yung mga buto, pwede na natin ilagay yung snow bear candies doon sa ating calamansi juice.
ito na, babalatan na natin yung mga snowball candies isa-isa. And i-enjoy natin yung tunog ng plastic mula sa snowball candies. ASMR to. And so, makikita nyo, buo-buo pa siya. Yun yung sinasabi ko kanina. Parang medyo moist yung candy na nabili namin. So, ayan, medyo buo-buo pa siya. And unti-unti mamaya, matutunan na yan sa calamansi juice na mixture natin. Ayan. Haluin nyo lang siya ng haluin hanggang matunan. So, ayan, nakikita na natin yung pagbabago. Natutunan na paunti-unti yung snow beer and then dumadami na yung juice na dapat nating iinumin. Ayan. Remember, ang remedy na to ay hindi effective kung kayo rin ay umiinom ng mga malalamig na inumin katulad ng soft drinks, juice, and kahit water na malamig. Okay? So actually, dinagdagan ko pa rin siya ng almost 5 piraso o 5 pieces ng calamansi para ma-dilute ng husto yung snow beer candy natin. So, nililinis ko na yung mesa and then patuloy natin siyang hahaluin. Ayan. So, makikita nyo medyo dumami na siya. And then yung buling-ulit ko excited ng uminom. Pero tignan nyo magiging reaction niya. Favorite niya na to eh. Kunwari okay lang siya pero nangasim na yan. Ayan. So, napainom ko na po yung asawa ko and then nakainom na rin ako. So, pwede na natin siyang i-store sa fridge and pwede na rin natin siyang uling inumin mamayang hapon. Ayan. So, don't worry dun sa mga bubong snow beer kasi in the meantime, habang nasa ref yan, pwede na rin siyang matunaw. Dali lang natin siya sa ganitong lagayan and nakaselyo. Meron dapat siyang takip na higpit. So, okay na yung ating snow beer calamansi syrup na pwede natin pang-resolva sa sipon na tubo natin. Lagay na natin siya sa ref. Thank you for watching!